Ayan. Ayan si Bagus. Ha? Yan. O yan. O sige. Oo, dali. Parang magandang umaga po sa ating lahat mga kasinag. Siyempre palang araw po. Andito si Bagus mga kasinag. Pagkatapos ko ilipat si Magayon, narinig ko si Bagus dito nag-iingay. Oh, ito na. Hello Bagus, asan ka? Ayan mga kasinag si Bagus eh. Kumusta na ang baby Bagus? Gutom na yan? Ha? Gutom na yan ang baby Bagus. Gutom na yan. Hay, nakikita mo naman ang manok ko? Nakikita na yung manok ko dito mga kasinag oh. Yung mga manok kasi dyan. Tawagin ko doon si Bagus mga kasinag. Kukuha muna ako ng pagkain na daga. Pakain natin mga kasinag si Bagus. May mga daga kasi ako dito eh. May stock kasi ako dito mga daga. Ito mga kasinag oh. Ito, may stock ako dito. Ayan oh, ayan. Ito yung may stock kong daga oh. Marami-rami ito ngayon mga kasinag. Ayan oh, marami-rami tayong stock na daga ngayon. Ilang piraso yan? 7 yata ito. Kukuha lang tayo ng isa para ipakain kay Bagus. Saglit mga kasinag ha. Kukuha lang tayo ng daga. Labas, isa lang, labas. Okay. Nakakuha na ako mga kasinag. Nilalak ko lang mga kasinag. Nag-error pala yung memory card ko. Kaya umuwi ako. Bagus! Tawagin natin dito mga kasinag. Ang problema mga kasinag, matubig ang palayan ngayon. Yun ang pinoproblema ko. May kalabaw na nakabutas oh. Butas si gakod oh. Diyan oh. Nakapatod si kalabaw oh. Kung kaninong lubid yan, kung kaninong kalabaw yan, nakapatod si lubid. Ito si Bagus oh. Nagsalubong na talaga si Bagus at gutom na. Ayan mga kasinag oh. Gutom na? Ha? Teo, anong hinahanap nyo? Lubid? Ha? Uta pa magaigdi oh. Yaon nagdisig ako dahil yung kumunyan. Gutom na? Ha? Saan ko kay alpasan ito? Gutom na si Bagus mga kasinag oh. Alpasan natin itong daga dito. Malay-lay sa gilid. Ang Bagus oh. Yan oh, Bagus. Oh. Yan. Oh, yun, naglangoy na.
Ayan, naglangoy na sa harap mo. Ayan. Hindi niya kaya ni Bagwis pagka ganyan may tubig. Pagilidin natin mga kasinag yung daga. Hindi ito madadali ni Bagwis. Wala man akong pag-alpasan na iba mga kasinag. Kundi dito lang talaga. Magigilid ko na lang. Bagwis! Nasisid ang daga oh. Ayan na oh. Matibay pa magsisid ang daga mga kasinag oh. Bagwis! Ito na mga kasinag yung daga. Lahat kasing palayan dito mga kasinag may tubig. Kaya mahirapan talaga si Bagwis. Ayan. Bagwis! Bagwis! Ay si Bagwis. Bagwis! Ito yung daga halika na. Paus na pati ako. Palapitin natin dito mga kasinag. Ayan. Ayan na si Bagwis. Ayan na. Ayan na. Ito na. Doon ko po nakita tayo sa may ano dyan oh, basog. Maayaw man pong sinabitan dyan. Nakikiramdam yung daga mga kasinag oh. Tinitingnan niya yung daan mga kasinag. Kasi kanina pa kayo hinahanap ni Tio yung lubid ng kalabaw niya. Nakita ko dyan, siya pala yung lubid doon na nakita natin. Yan oh, balatan mo na yan. Yan. Sige na, tirahin mo na yan. Nakikiramdam yung daga mga kasinag. Gutom na ta. Nasa na, yan na. Ito na. Ito na baga Bagwis. Yan na oh. Yan, dali oh, habol. Habulin mo. Ay, sus, mahina ba si Bagwis? Ayun na, makakatakas. Nasaan na? Hindi. Itong mahirap kasi mga kasinag pag ganitong ano, matubig. Ayan oh. Sala. Ito lang hindag oh. Sige. Pero langoy-langoy na baga itong daga na ito. Bigay ko na sa iyo oh. Nahihirapan kapag may tubig.
Damputin mo kasi ng paa mo. Wala, tinitingnan lang ni Bagwis mga kasinag. Para tayo dito naglalaro. Ano sa yung buntot mo? Maganda pa nito, bungawin. Bugawin natin ito mga kasinag. Hindi ba intindi Bagwis oh, Bagwis oh. Sige nga. Tingnan nga natin mga kasinag kung huhulihin niya dyan sa tubig. Mahina pa talaga maghunting si Bagwis mga kasinag. Naalangan lang kasi may tubig. Ano titignan mo? Ang layo ng tingin mo. Itang tingnan mo yung daga na yan oh. Sige nga, hulihin mo. Opo. Sige na, hulihin na. Kunin na yun. Sige na. Tingnan natin mga kasinag, baka mapilitan na buwaba si Bagwis. Sige, ikot ng wild duck mga kasinag. May wild duck dun o dalawa. Ano na, buwaba dun. Hulihin naman natin mga kasinag. At ibigay na natin to kay Bagwis. Damputin mo ang paa mo. Damputin mo na ang paa mo. Sige na. Damputin mo na. Hindi ko nabibitawan yan. Hanggat di mo dinadampot yan. Yan. Sa paa mo. Sige na. Damputin mo. Yan o, punta sa paa mo. Yan. Sige na. Hawak ko na sa buntot. Tatakbo na naman to. Huwag mong tuka-tukain. Ayan na. Yan. Yan. Sige. Dali. Nahugot sa pa. Hawak ko. Nahugot yung ubak. Yan na. Damputin mo na. Yan na.
Ayan, binitawan ko na oh. Okay, binitawan ko na. Sige. Tinatamad ito si Bagwis. Tinatamad si Bagwis mga kasinag. Gawa ng may tubig kasi ang palayan. Tinatamad magparahabol. Ilagay ko sa harapan niya, binungaw ko na yan. May gagawin pa kasi ako mga kasinag. Kaya hindi natin pwedeng pagparabantayan lang si Bagwis. Ayan o, ayun, diampot na niya. Bitawan. Hindi pa pala bungaw. Ayan, damputin mo na yan. Sigurado lunod na yan. Ayan mga kasinag, uwi muna tayo. Iwanan po natin si Bagwis. Nilunod ko na yung daga. May gagawin pa kasi ako mga kasinag. Magkatrabaho pa dito sa bahay. Kaya hindi pwede natin bantayan si Bagwis. Hindi pa tayo makakabilo pagkain. Pagka ganyan na binantayan lang natin si Bagwis. Kumain ka na dyan. Mga kasinag, pagkatapos nga natin pakainin si Bagwis, mag-almusal tayo. Ayan, oh. Kape, oh. Ayan. Ito ang special kopi ko. Hindi mo kaya ako nagkakape mga kasinag. Mainit na tubig lang talaga iniinom ko. Tapos pandesal. Ito. Ayan. Katatapos na mag-almusal yan. Tapos si Kuya Roy, andun sa loob. Kasi magkatrabaho naman ito mga kasinag. Katrabaho naman itong bahay. Yung wifi pala mga kasinag, nagpakabit ako kahapon. Kung mapapansin nyo, ayun yung tubo. Hindi pa natapos. Kasi napakahina ng wifi dito sa amin. Iwan ko lang ngayon mga kasinag kung bumalik yung gagawa ng wifi. Mamaya update ko kayo. Mamaya mga kasinag, update ko kay Bagwis. Tingnan natin si Bagwis doon kung nakakain na, kung nabusog na siya. Pagkatapos ko mag-almusal, pupunta ako doon. Sa susunod nga na mga araw, pag lumakas ang wifi dito, susubukan ko mga kasinag na i-live na lang si Bagwis kung aabutin dyan, sa lugar dyan, kung aabot ng wifi, ilalive natin siya. Kitoy! Kitay! Hindi ko pala papakain si Kitoy at si Kitay mga kasinag, yung alaga natin gansa. May bago pala akong alaga mga kasinag na kambing. Kasi yung kambing ni Kuya Melvin, tinabad na si Kuya Melvin magpara alaga. Ibinigay na sa akin mga kasinag. Ipinautang na sa akin. Sabi niya utangin ko lang daw. Kasi ang bili niya doon 3,000. Sabi ko sa kanya wala pa akong pambili. Kaya ang sabi sa akin utangin ko lang daw. Pero ako na mag-alaga ng kambing. Kaya may alaga ako ngayon mga kasinag na kambing. Lalaki yun. Mag-iipon pa ako ng pambili ng babaeng kambing para makuhaan ko siya ng asawa. Kasi may mga alaga silang kambing dati na babae, kaso nangamatay ng mga kasinag, yung lalaki lang ang natira. Kaya ngayon or susunod na buwan, makabili tayo ng ng babaeng kambing. Pag-ipunan ko muna mga kasinag. Ayun pala si Mrs. Kaway-kaway na nun. Ayun. Nag-almusal ka na? Nag-almusal na daw siya mga kasinag at ako mag-almusal naman. Huwag kayo mag-alala mga kasinag ha. Ako nakita nyo kanina nagparahawak ko doon sa daga. Nagparahawakan ko pero nagsabon po ako ng kamay naghugas ako. Nagpasiguro tayo sa ating tawag nito, ating kalusugan. Puntahan natin si Bagwis. Update ko kay Bagwis mga kasinag. Tingnan natin kung nandito na sa paborito niyang istambayan. Ayun, humuni na nga. Nakita na tayo mga kasinag. Bagwis! Ano? Nakain mo na? Ay hindi pa. Ayan mga kasinag
Pagka ganyan mga kasinag, hindi natin pwedeng lapitan niya si Bagwis. Gawa ng mga atake yan. Galit yan mga kasinag pagka ganyan ang style ni Bagwis. Baka isipin naman ni Bagwis na gawin ko yung pagkain niya. Kaya wag na natin lapitan. Ilipat ko lang mga kasinag yung kambing. Dito yung bago kong alagang kambing mga kasinag. Nakita nyo rin dati ito sa mga vlog ko. Ito mga kasinag oh. Ayan oh. Hala. Oh, halika. Ilipat naman kita ng talian. Hahanapan ko pa ito mga kasinag ng ng kaasawa na partner niya. Saka wala pa itong pangalan, itong kambing na ito. Yan mga kasinag oh. Ayan. Yan ang bago nating alaga. Paramihin natin yan dito mga kasinag. Lalaki kasi ito mga kasinag. Ayan oh, matibay pala ito sa makahiya. Ayan oh, yung tinik na makahiya mga kasinag oh. Yung dahon ay pag na galaw mo ay tumitikom. Anong tawag sa inyo yan mga kasinag? Yan oh. Ganito yan mga kasinag oh. Yan oh. Oh, yan ang makahiya oh. Paborito palang kainin ng kambing yan. Makahiya palang paborito nito. Ayan oh. Biyad ba natin yung makahiya oh. Walang pakialam sa tinik. Siguro hindi naman natitinik yan. Ano mga kasinag? Sa bagay, ang ganitong kambing mga kasinag, wala naman itong pili sa pagkain, di ba? Ang hindi lang yata kinakain ito ay kalabasa, okra, yung may mga hibo, ang katawan, yung may mga gilik. Po! Oh, dadaan lang kami, dadaan lang. Ayun si Bagwis. Ayun. Dito ko itali itong kambing. Dito sa taas. Para makakain ito. Halika dito. Ayan, nag-uumpisa na magtrabaho si Inteng. Tapos si Kuya Roy. Ayan mga sinag oh. Shoutout kay Kuya Roy. Pares pati pala nakapula sila mga kasinag oh. Nakapula yung nakapula si Inteng. Tapos nakapula din si Kuya Roy. Ako naman naka-black. Baka mamaya magpula man ako. Tapos pakainin ko muna yung gansa natin dito ha. Saglit lang. Update ko muna kayo kay Kitoy at kay Kitay. Asan na yung alaga ko dito, si Kitoy at si Kitay. Kitoy! Kitay! Ayan, kain na pala ni Mrs. Ito pala yung wifi mga kasinag o yung pusti ng wifi. Ito, ayan. Ito yung mga breeze. Ayan o, ayun hanggang sa taas. Ayan o. Ang baba pa rin. Dito ko na ipinakabit. Wala kasi ibang kakabitan. Ayan, dyan mo nakatali. Taas yun yun. Kitay! Kitay! Naula na. Kitay! Kitay! Bakit ganun mga kasinag itong babae kong gansa? Ano yung nasa ilalim niya? Para may itlog na ayun o, may nakalawit siya. Yun. Ayun o, para may nakalawit siya mga kasinag o. Yun sa ilalim. Parang itlog o. Bagay. Tapos dito mga kasinag, may alaga din akong kalapati. Ayan o. Ayan, may alaga akong kalapati. 4 na kalapati ito mga kasinag. Ayan o, dalawa dun. Tapos dito naman yung dalawa. Yung isa rukruki na o. Tamad kasing kumain mga kasinag. Bata pa kasi. Dinala lang yan sa akin dito. Dinala lang sa akin dito na ibilas sa tutoy galing sa doon sa lugar nila.
yung isa masipag kumain, itong isa tamad kumain, kaya susubuan ko pa. Ayan mga kasinag, sa lahat po ng ating mga viewers, subscribers, update ko naman kayo sa aming mga alaga. At sa araw ngayon, ngayon mga kasinag, thank you so much talaga sa lahat ng ating mga viewers, subscribers, sa lahat ng sumusuporta sa aming YouTube channel. Maraming salamat mga kasinag. Magkatrabaho muna kami itong bahay. Ayan.